Joining us early this morning sa studio, ang Station Commander sa Kalinan Police Station, Police Major Ricky Obanza, our very good friend. Welcome sa Straight to the Point Weekend Edition, sir. Maayong buntag sa mga da, Ma'am Aimee, og sa ato ang tigpaminaw sa ato ang DXDC 621. Okay, sir, salamat kaayo sa opportunity, sir, ha, and for saying yes sa among invitation, sir. Thank you po. Okay po. Sir, give us update, sir. Kumusta ang Kalinan karon, sir? After serye sa insidente po. Sa karon bago lang ta natapos sa kahapon sa ato ang celebration ng Fiesta Festival sa ato ang Kalinan na poblasyon. Naging successful with the help sa ato ang District Peace and Order Council o atong Kabisog. Naging successful po ito, no. Yun, no, naging successful to with the support sa atong mga komunidad sa Kalinan po. Sir, nilingkod ka, isip commander sa Kalinan, I think that's March, sir, no? Tama ba, sir? March. Kumusta, sir, sa pagpuli nimo? Are we able to revive the trust sa publiko, sir? Yes, no, yung paggupo ko, no, ma'am, natay dako kay nga incident, and nakapokus talaga kami doon sa atong peace and order paano na to. So, nabuo namin tong kabisog, kapulisan, barangay, hinubanan sa simbahan o Ginoo laban sa kriminalidad o terorismo. So, with that, no, with kauban na to ang atong barangay o atong simbahan, nagiging kuha natin to, control natin, no. May mga case tayo is isolated case lang, no. Lalo na yung bago na to na incident, which is ng dalawang pulis po ang nasawi. Yes, sir. Unsay angay na to karon, sir? Pagtulunan na to, no, dinhita. Lesson learned after that incident po. Very tragic, sir, na very painful to, especially sa imuha kay ikaw ang labaw nila sa Kalinan Police, sir. So nagiging kuha namin to yung incident, no. Yung police natin, no, complete naman sila, naka-wear ng bullet vest and long firearms. So ang lesson learned na namin doon na every may police response, yung backup talaga i-wait, no, para by team yung movement, no, kasi ang nangyari noon si Sergeant Cosino, mag-isa lang siya, hindi gi-wait yung backup. So yun mga lesson learned natin kasi sa police operational natin, nandoon na lahat, kompleto na. Naka-wear naman bullet vest yung police, saka may long firearms. Opo, isip commander, sir, no, commander on the ground also, sir. Masulti ba na to nga naatay lapses po, isip station commander sa incident? Yun nga, no, nakita ko doon wala na mga lapses doon, no. Even though nga yung kapulisan natin every morning meron din kaming yung mga pastor nandoon, no. Yes, sir. Even sa spiritual and ginagawa na namin lahat, no. So yun talaga, no, hindi natin hawak yung buhay natin, no. May mga incident talaga na yung every morning, every Monday na flag racing, kinakanta namin yan, isang buhay i-alive para sa bayan. Wow, dulot kay sa dugan, sir, no? Okay, sir, mangumusta ta, kumusta ang kuan karon, no? Update ani nga case karon, sir, especially kay nalubong naman si Police Staff Master Sergeant Tito Lage, sir. How about Police Corporal Mark Anthony Corsino, sir? Silang dalawa po, hindi pa. Ngayon pa. na morning sa Saturday si Sergeant Corsino, and by Monday si Sergeant Lagi. Okay po. Unsa na yung mga gitunol nga assistance po para sa ato ang mga kill in action police po? So dako kay magkalipay, no, sa ato ang halandong Mayor Baste, no, Duterte na yung lahat na expenses gi shoulder ng LGU. And sa ato ang Regional Director si Big General Alden Delbo, no, naghatag pod og dagko nga mga assistance, even yung mga sa family ng ato ang mga naiwan na survivor, no, tagaan sila po kuan mga trabaho. Sir, maki-update pod din, no, sa wounded in action during the incident, Police Corporal Ken Leo Gumanoy ug katong sa atong mobile driver Donald Ombrete, sir. Sa karon, no, si Donald Ombrete yung driver naapa sa SPMC, no. Still recovering pa siya. So ang ato ang duha ka pulis, no, naka-recover naman na sila ang mga balay, nag-rest na for recovery also. Sir, na ako'y wala na mention na isa ka pulis po. Kinsa ganitong isa ka pulis po na involved pa na wounded? Yun naman dalawa, no, si Sergeant Gumanoy and Sergeant Abad. Sergeant Abad. Okay. So si Sergeant Abad, unsa iyang samad, sir? Wala naman siya samad, no. Bali yung kuwala niya sa may kuwala siya sa
cheese. Okay. Yan yung reklamo niya kay during sa maneuver nila. Yung mga injuries nila. Si Rico Masakay, sir, one of the suspect was arrested no during the hot pursuit operation. Asa karon si Rico ug unsay status sa iyang kaso? So karon no ato na napasakahan sa kaso no frustrated murder and multiple murder and direct assault no. Naa siya karon sa Davao City Police Office. Kaya at dito na sila gi-detain for the meantime kasi yung police station natin ang yung mga victim is yung mga kapulisan. So maglain sa at dughan sa atong mga pulis masig tan-aw siguro. So ato sang giiwas no para dito lang sa DCPO. So ang atong pag-aresto ni Rico no, yung one of the suspect natin. So grabe jud siya kay ang information dili man gud tablan. Yes, so sir. yung pagsulod namo sa sa room during among close quarter battle namin si QB namo no. Ang amo lang gipanaligan do sa kapulisan kay tulo lang mi nagpasok back Yes, up sir. tong uban sa likod. Yung na lang word ni Jesus no ng Lord natin na Isaiah sa 41:10 na do not fear because I am with you, do not be dismayed because I am your God and I will help you and strengthen you in the right time. I will lift up you. Yun Amen. ang aming panindigan para mapasok namin yung si Rico at Yes, bro. mahuli. Sir, para madungog po sa publiko, straight to the point from you, sir. Yes. Mutuogid ka, sir, nga dili madutlan tong duha ka mga suspects na So, to. dili lang ang kapulisan nato ang nagapamatud kundi ang mga neighboring dito no, community mismo sila mismo ang on the ground nakakita doon sa area. And sa Amoa yung backup yung gihabol na ni Rico and Ben yung isa ka backup nato mismo yung mga driver and dong mga backup sila naka-witness dito no. Okay po. Daghan man gud question, sir. Kuan lagi daw ang pulis, wa daw kaigo. Ikaw isa kasulti mo to, sir. So di na to may nga wala kaigo no kay for 10 meters using the long firearms no matamaan jud na mismo yung driver pod naton ay isa ex-army no si Ombrete Dondon ay nakabunot pod siya ang 45 nakaputok siya ng 2 beses bago siya natamaan sa sundang yung itak. So sila yun napapatunay na may mga witches talaga na Oo. So bumalik na yung sa una ba di ba meron tayong kwan sa una na mga tadtad ilaga or something Mga tawag na sila, sir, mga kublan. Tawag na kublan ba na sila? Hindi matablan na. Dili matablan. Pero sir, tinuod to, sir. Kay millennium na karon. Gani millennial man ta karon, sir. Sa modern na sa panahon. Pero kani sir, pangutan mo na mo, tinuod tong nagbutang mo og kanon sa baril? Ay, dili man kami ang nagbutang no. Yung mga community, yung mga tao kasi nakita mo nila kung unsa jud ang nahitabo. So gisugat nila mga 1 kilometer pa mi, ilan na may gisugat sa mga tao, sir. So nakita nato unsa ang suporta sa community sa atong kapulisan, no. So karon ma'am no, nagpahigayon kog kuan with the help of sa ato ang public safety security kay Sir Sumagaysay. Yes, sir. Na makipagdialogo ta sa ato ang mga lumad regarding aning pagdala sa mga sundang no kay customary man sa ato ang lumad no. Yes, po. So ato nang pagbawalan siguro pagsulod sa syudad magdala sila mga bangkaw sundang sa atong syudad. Mo na ato ang i-dialogue no by next week after sa pista nato og after sa malubong na atong mga kapulisan. Opo. Sir, kay knowing na Kalinan is agricultural area and parte na ang ilahang hinagiban sa ilahang kinabuhi, sir. And how do we handle that para dili pod kayo medyo sensitive to their part nga dili pod offensive, sir, nga wag tangan sila og hinagiban or any weapon, sir? Ang ginakuan lang man nato ani ang pag-enter dito sa bali matawag mo na to agricultural sa una itong Kalinan pero karon mura na sa syudad. Mismo lang dito siya pero kung doon sa farm na okay lang man doon. Okay lang. Itugot na to ta. Na pero kung diri sa within downtown vicinity, downtown sir. na. Parang downtown na kasi yung Kalinan. Yes po. Sir, lastly, I won't hold you long, sir. I know napaka kay mga activities for today and imong mensahe sa publiko ilabi na sa ato ang mga minahal nga mga residente sa Kalinan District, sir.
sa ato ang sa ato ang Kalinan na poblasyon community o sa atong Dakbayan sa Davao, no. Ang atong kapulisan, atong Davao City Police Office, no, ato yung gipakusgan na atong security, no, bago lang ta na successful sa atong kapistahan. So dili lang ang kapulisan kundi ang among nami project yung Kabisog ng Kapulisan Barangay ug atong simbahan. Yes, sir. Nagiging aktibo ito para sa atong peace and order. So wala tay kabalakan and wala ba tay kabalakan kay sabi pa ni Lord sa Isaiah yung do not fear because I am with you. Do not be dismayed because I am your God. So yan ang ating basihan, no, yung mga word hindi lang sa material kung hindi din sa Panginoon. Yan naghahatag putig sa ato. Yes, above all, sir, God is the most powerful, sir. Yes po, ma'am. Yan talaga. Yes. Thank you so much, sir. And that's it, no. Salamat kayo, sir, sa imong higayon nga gihatag diri sa DXDC, and we're so fortunate to have you here, sir. Thank you po. Okay. Straight to the point. Straight to the point. Weekend Edition. Weekend Edition. Mga kasama ato nakauban, Police Major Ricky Obenza, ang Station Commander sa Kalinan Police Station.